Spirit, fill the heart of your faithful and kindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. O God, who by the light of the Holy Spirit did instruct the heart of the faithful, grant that by the same Holy Spirit we may truly wise and ever enjoy His consolation. Through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Thank you, Brother Ramel. Welcome po, Doc. Good evening also si Cheryl. Katto pa lang tayo dito sa Zoom. Okay. At sa mga nanonood ngayon sa Facebook at later upload sa YouTube, good evening and welcome. Uh, wala pang, hindi pa nakita ang PowerPoint, no? Share screen natin. Hindi pa po, dog. Yan, okay na ba? padok yan pa okay na Very po. Kita na po. Thank you. So, um, welcome sa ating weekly Wednesday lecture Catechism, Knowing Our Faith and Faith Seeking Understanding. Uh, ngayong gabi, ang uh, ating tatalakayin is about our spiritual life. Uh, okay. Are we growing lumalago ba tayo no sa ating spiritual life or stagnant ba tayo <clears throat> Ang ating lecture ay kinuha natin sa lecture din eh ni Father Chad Ripperger. Oh. Um, siya ay uh, sikat no, kilala na exorcist. Marami siyang lecture actually sa YouTube no. Um, malaking tulong itong si Father Riperger sa paghubog din no sa pag sa aking spiritual life no napaka daming matutunan sa kanya uh, very expert siya sa mga writings ni Saint Thomas Aquinas no he's a uh, well-known exorcist, philosopher, uh, theologian no and siya ang founder ng uh Doloran Fathers no the Lauren Father's most sorrowful mother. Ayun. Sabi niya, uh, alam naman natin sa katikisem, lahat tayo ay uh, tinatawag na maging saints. No? We are called to be saints. May iba dyan nagsasabi na, ah, hindi naman ako nag aambisyon maging santo. Gusto ko lang uh, makapasok lang sa langit, makapapasangawa lang, basta ano lang. No? Kahit mapurgatorio lang, okay na. No? So, ang hindi nila alam, bago ka makapasok sa purgatorio, kailangan kang ligtas. Meron kang sanctifying grace. No? Ang lahat na nakakapasok sa purgatorio ay mga santos na yan, holy souls. Kailangan lang linisin. No? Yun. Ang iba, um, nilalagyan nila ng limit ang kanilang spiritual life. Gusto nila hanggang dyan lang. Hindi naman yung uh, matindi talaga. Kasi gusto nila uh, mamamangka sa dalawang ilog. Uh, gusto nila, uh, meron silang parang ang langit, ang katilang religion, ang katilang faith ay parang insurance lang. Parang meron lang silang security blanket na pagsisimba naman sila, Pipo perform nila yung duties nila, pagsimba yung yung the minimum requirement lang yung gagawin nila para lang makapasok sa langit pero hindi naman yung lubos-lubos na mapag-iwanan sila ng mundo na we, they will be deprived sa mga huling uso huling palabas sa mga enjoyment in life gusto nila uh, they will have they, they can enjoy both worlds no uh, they will become mala, mapupunta sila sa langit, no? And also nang hindi naman yung wala sila, deprived sila ng mga enjoyments. Gusto nila dalawang kakapit sila sa dalawang kingdom. Hindi po 'yan pwede. Ang tawag diyan, lukewarm. At ang sabi ni Jesus sa mga lukewarm, hindi masyadong mainit, hindi rin malamig, no? ay iluluwa niya sa kanyang bibig. We cannot have both worlds. We have to, sabi ni Jesus, uh, anyone who loves the world and anything of the world, the love of the Father is not with him. So, kailangan we have to detach from the world. We have to love God with all our heart, with all our mind, with all our strength, with all our soul. Uh, so, um, kailangan talaga buo. Hindi pwedeng pagit na, no? Ang definition ni Saint uh, Thomas sa Aquinas sa saints is excellence and grace uh, and the adornment of the soul of all the virtues. So this evening, tatalakay natin ang mga virtue. Kasi alam naman natin yung sanctifying grace, no? So kailangan nating magsikap. Okay. So ang spiritual mediocrity mga kapatid, yung lalagyan mo ng limit si Lord, no? Lalagyan mo siya ng ano ng hanggang dito lang 'yan. Hindi 'yan, walang puwang 'yan sa ating spiritual life, no? We have sabi ni St. Augustine, there is no such thing as half saint. No? Either you are uh, all in all or nothing at all. So kung lukewarm tayo, lalagyan natin siya ng limit, it does it means na hindi talaga natin siya mahal. We are being legalistic. Gumagawa lang tayo ng mga bagay dahil ayaw natin ang impyerno. Gumagawa lang tayo ng mga bagay-bagay na mga mabubuti para lang medyo makapasa tayo at makapasok. Pero hindi natin kalimutan kung bakit andito tayo sa mundo. Ginawa tayo ni Lord. No, the meaning of life. What is the meaning of life? Why are we here in this world? Hindi to enjoy. Ang enjoy bonus na yan. Along the way, Uh, hindi naman galit si Lord na mag-enjoy tayo eh. Part yan. Meron talagang enjoyment sa, sa buhay kasi God made all the world beautiful places, beautiful views, no? Um, we have, there's a time to play, there's a the time to rejoice, to feast, no? no? So, pero hindi yan ang primary objective kung bakit tayo gin, ginawa ni Lord bakit tayo niya uh, nilagay dito sa si mundo. The purpose of our life here in this world is to know God, to love God, to serve God. Yung iba, gumagawa ng mga kasalanan, krimen, kung ano-ano. Kasi ang focus nila on how to maximize enjoyment. No, secondary lang ang enjoyment. The primary is para ma mapatubo mo yung pundasyon mo ng pagmamahal mo sa Diyos. Na maalala mo na Diyos ang naglikha sa iyo at mahal ka ng Diyos at patutubuin mo ang iyong pundasyon ng pagmamahal sa Kanya. Bakit masaya ang langit? Kasi andun ang Diyos. Bakit ka pupunta sa langit? Dahil andun ang Diyos. Eh kung dito sa lupa, hindi mo napatubo ang pundasyon mo sa pagmamahal sa Diyos, ba't ka pupunta ng langit? Andun ang Diyos. Bakit? Pupunta ka ba ng langit dahil andun ang kasiyahan? No. Masaya nga doon dahil andun ang Diyos. Kagaya ng isang isda. Kahit ando pa kaganda ng uh, Grand Canyon, Walt Disney, Disneyland. O. Oh. Pag walang tubig, mamamatay siya. Kahit ando pa gano'n ng mga bulaklak, mga rosas, kung ano mga mga, mga views. Pag, nilag, pag nilabas mo ang isda sa tubig, mamamatay. Hindi siya mag enjoy Ginawa siya para sa tubig. Ganun din tayo. No? So kung ang puso mo ay nakaangkla dito sa mga sa mga uh, kasiyahan ng mundo at hindi sa Diyos dahil ang buhay mo ay hindi mo ginamit para sa pagpapatubo ng pundasyon mo ng pagmamahal sa Diyos. Hindi ka para sa langit, no? You do not really love him. Okay. So um what is sanctifying grace? Kasi bakit natin i-define ide ang ang sanctifying grace? Kasi ang saint is excellence, no? And Grace Dapat meron kang grace Ang meaning ng grace na yan ay sanctifying grace At meron kang mga virtues Ang virtue, yung mga magandang ugali No? Okay So meaning ng excellence ay Ikaw ay uh, You are uh, Nagsisikap ka no Ma Masipag Masipag Sa mga bagay na mga mabubuti So, ang sanctifying grace, mga kapatid, ay isa siyang permanente na ugali na katangian na andyan sa loob ng iyong kaluluwa. Galing yan sa Diyos. So, meaning, yan ang buhay ng Ama, Anak, Espiritu Santo na dumadaloy sa puso mo, ang sanctifying grace. At yung buhay na yan, yang Holy Spirit sa loob mo para yung makina na walang tigil na nagtatrabaho sa loob ng yung kaluluwa. Araw-araw, kada minuto, kada segundo, binabago niya ang anyo ng yung kaluluwa. Ginagawa niyang banal. Nagtatrabaho. Hindi mo na hindi mo na feel, no? Hindi mo na mamalaya, hindi mo makikita because it is invisible in the eye, invisible even in our emotions. Hindi mo na, na nadarama yan, no? Nagtatrabaho. Yan ang sanctifying grace. So, nakaka-binabahagi ng Diyos ang kanyang buhay sa atin. Dumadalo yung buhay niya. So, sa Catholic, ang sanctifying grace, ang belief natin kumpara sa protestante, which is turo ni Martin Luther, magkaiba. Para sa mga protestante, yung mga sinatawag na mga born-again Christians, ang turo nila ng sanctifying grace is para kang uh, kumot na tinatabunan ka. Marumi ka sa loob, marumi ka, madungis ka, pero tinabunan ka lang ng kumot na bapute at, at ang tingin sa iyo ng Diyos uh, Katanggap-tanggap ka dahil Luminis ka na dahil sa panlabas Yan ang turo ng mga protestante Imputed Pero sa loob Marami ka pa rin Mali yan na turo Ang tamang turo ay ang turo ng simbahang katolika Na mismo si Kristo ang nagtatag Ang ibig sabihin ng sanctifying grace Mismo sa loob ng iyong kaluluwa nililinis ka, binabago ka araw-araw at nagiging banayad ka sa loob mismo. Hindi ka lang tinabunan, hindi ka lang tinakpan. Kasi para lang yung pang ano eh, pang kung sa ano pa, panlilin lang lang yan eh. Uh, Malumi ka pa rin sa loob, pero kaya nga ang maraming mga protestante, yung mga tinatawag na born again Christians, matikikita mo, yung buhay nila, um, yung uh, medyo lukewarm hindi talaga masyado nagsisikap sa good works kasi ang iniisip nila, malinis na sila. Kahit marumi sila, may mga imperfection sila, okay lang. Kasi hindi naman nila kailangan magsikap dahil ang dugo daw ni Kristo ang tumatabon. Kaya, ang uh, iba, in divorce and remarriage, okay lang. Because, ang sa kanila, yung faith ni Jesus, yun ang parang kumot na tumatabon sa kanila. So, katanggap-tanggap pa rin sila sa Diyos. Pero hindi sila binago sa loob. So, 'yan ang kaibahan ng turo ng sanctifying grace sa Katoliko at sa Protestante. Now, yung sanctifying grace actually hindi talaga natin lubos ma-explain 'yan. Hindi talaga natin lubos maintindihan dahil it is a mystery. Pero ang kaya nating ipaliwanag ay maintindihan is uh, na, na, ibabahagi sa atin ng Diyos ang kanyang mga katangian para din tayong Diyos pero hindi tayo nagiging Diyos okay? parang nakakatanggap tayo ng katangian niya dumadalo yung buhay niya that is why kalugod-lugod tayo sa paningin ng Diyos kasi yung nakikita niya ay ang kanyang sarili sa atin. Kuha nyo? It's just like kung ikaw ay gumagawa ng mabuti, ang nakikita niya ay si Kristo na gumagawa ng mabuti. Hindi ikaw. No? Si Kristo ay nasa sa inyo, sa, sa loob-loob mo. Sa the, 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 the Santissima Trinidad, the Trinity, Father, Son, Holy Spirit. We participate in His divine nature. No? We don't become God kasi God is God. He's the only one. But we participate. So, nagiging parang kamukha tayo niya. Nagiging tayo siya. Na, hindi. Baligtad. Nagiging siya tayo. No? Okay. So, kung meron tayong sanctifying grace, no, nagiging kalugud-lugud tayo no, sa kanya na nasisihan siya sa atin. By the way, yung iba nagsasabi, uh, kahit ano ka makasalanan, mahal ka ng Diyos. Oh, tama yan. Kahit ano ka, ka makasalanan, mahal ka ng Diyos. Dahil ginawa ka niya, dahil anak ka niya. Kagaya ng pagbamahal ng ina sa kanyang anak. Oh, kahit kriminal pa yan, dadalawin niya sa presinto, sa pulungan, hindi magbabago kahit drug addict pa yan, kahit anong pang karumaldumal na krimen. Ganun din tayo. Ngunit may kaibahan mga kapatid. Kasi pag mali ang yung logic, yung philosophy mo, wala kang logic, ma mawawala ka, no? Ikaw ay malilihis kagaya ng mga turo ng mga modernist, mga liberal theologians at naglilipa na yan dito sa simbahan rin sa loob. So, speaking about mercy, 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 imbalance na pagturo, ang tinuturo nila, false mercy. Na, okay lang. Uh, living, naglilipin ka, okay lang. Yeah, nag, nag, uh, watching pornography, na addicted ka sa pornography, hindi mo pa rin na natitigil yung mga bisyo mo sa drugs, sa premarital sex, homosexuality, okay lang because God loves you. Yun. Tama yan. God loves you. Pero ang tanong, kalugod-lugod ba ang ginagawa mo sa mata ng Diyos? Nasisihan ba siya sa'yo? Iba, magkaiba yan. Totoo, mahal ka. Hindi ka mawawala ang pagmamahal dahil anak niya. Pero natutuwa ba siya sa ginagawa mo? Gaya ng anak mo. Teenager. Mahal na mahal mo yan, pero parang gusto mong sakalin. Minsan, kasi tigas ng ulo, so, masagot, hindi sinusunod yung ano. Mahal mo yan dahil anak mo yan, pero hindi ka natutuwa sa ginagawa niya, pagsagot-sagot sa'yo. Hindi ka natutuwa sa ginagawa niyang uh, re pagiging rebelde niya. Kaya, makiiba yan. Okay? So, dapat tama ang logic. Kasi pag ginagamit natin emosyon, ah, oh, mahal ako ni Lord, okay lang, ganito, mag... mag Man mananitili ako sa ganito. Gaya ng ginawa sa Bible, sabi ni Jesus, hindi kita I'm not condemning you, yung sa adulterous woman. Pero nakalimutan nilang sabihin yung last part doon. Sabi ni Jesus, I do not condemn you. Nandun lang doon lang. Pero hindi nila dinugtong, may dugtong pa yon. nung sabi? Go and sin no more. Kita mo? Pilit nilang kinakat off yung last part kasi okay lang no kasi ayaw nila maka ayaw nila makasakit ng uh, damdamin no ayaw nilang magagalit ang tao sa kanila kaya okay lang yan god is loving god is merciful they are bringing people to hell no and jesus said okay go and sin no more okay so warning now ang mga angels, yung sanctifying grace, meron kasing ano, uh, level yung sanctifying grace, kahit permanente yan, dumadami yan. Dumadami, tumutubo, kumukonte, dumadami. No? So, kung ano kadami, ang sanctifying grace sa loob mo, no? para siyang mustard seed na lumalago to become a very big uh, tree. Um, Ganon din yung level mo sa langit. Ganon yung level mo kung ano kaka-close, ano kaka-happy sa langit. Lahat tayo happy sa langit. Pero magkaiba ang degree ng happiness natin sa langit. Magdepende sa kung ano kalaki yung sanctifying grace. Okay? Now, sa mga angel, meron nine levels of angel. Depende yung kadami ng sanctifying grace ng angel sa level ng kanilang hierarchy. So, fixed, hindi na nababago. Pero sa tao, iba. Habang buhay tayo, pwede nating ma-increase ang ating sanctifying grace. Kaya nga, isa sa mga rason na magpapasalamat tayo na bu bukas buhay pa tayo, dahil may chance kang mapa-increase ang iyong sanctifying grace. May chance kang ma, ma mapa-increase ang iyong level of glory in heaven. No? Kaya yan ang isa sa mga pasasalamatan mo Bukod pa sa mga iba pa no? For example If you are in the state of sanctifying grace Kahit anong gawin mo na mga mabubuti Basta ito ay ialay mo sa Diyos For the love of God That is why very important in the morning Yung morning offering You offer Lord, may everything that I do today Every that I say, everything that I think, everything that I listen, everything that I uh, speak may it be an act of love for you. Pag in mo yan, lahat ng ginawa mo sa araw na yun na mabubuti magkakaroon ng points, magkakaroon ng increase in sanctifying grace if you are in the state of sanctifying grace pero kung wala kang sanctifying grace you are in the state of mortal sin One mortal sin will remove sanctifying grace in your soul. Kaya, sayang. Sayang yung mga ginagawa mong mabubuti pag wala kang sanctifying grace. Kasi, walang points. Hindi recorded sa Book of Life. No? Now, the more you have sanctifying grace, the more your uh, place in heaven rises. Kaya nga sabi, no? The easiest way to become saint is to do everything for the love of God. So, kaya ngayon, nung naalaman ko yan, nung check up ako ng pasyente, I do this for the love of God. No? So, be conscious for the love. Kaya nga, sabi ni Saint Vincent, ah, si, ni, you no know, uh, Saint John Vianney, huwag kang gumawa ng kahit ano na hindi mo pwedeng ma-offer kay God. yeah? kasi bagawa ka ng mga kabulastugan, mahihiya ka. Hindi mo naman pwedeng i-offer kay God. So don't do anything that you cannot offer to God. So yan pinakamadaling paraan para ma maging saint. Do everything for the love of God. No? Now, <clears throat> the more you are pleasing to God, the more nasisiyahan si Lord sa iyo, the more uh, magiging effective ang prayer mo, the more niya sasagutin ang prayer mo, yung mga request mo. As long as it is in accordance sa kanyang plano sa buhay mo, sa kanyang will. No? Uh, anong sabi sa Biblia? James chapter 5 verse 16. The prayer of a righteous person is powerful and effective. Kaya ang, mga, ang prayer ng mga taong banal, malapit sa kanya, mas effective. Kaya nga lumalapit tayo sa mga saints. Dahil they are already perfected. No? Ikaw, mag, lalapit ka ba sa office mate mo na adik? Uy, magbo-board exam yung anak ko. Pray mo naman, no? Oh. Eh, adik. Immoral. Di ba? Usually, kung may pili ka ng mga tao na malapit kay Lord, sige, malapit ka naman kay Lord, eh. Pwede ipag-pray. Yun. Kasi, Nasa Bible yan. The prayer of a righteous person is powerful and effective. Tingnan mo si Elijah. James chapter 5 verse 17. Si Elijah is a prophet of God. Very close to God. Tao lang siya. Pero when he prayed na hindi mag-rain, true enough, hindi nag-rain ng three and a half years. Tapos, after three and a half years, nang pray naman siya na ibalik ang rain, bumalik. Ganon ka-effective ang prayer ng mga holy people no? Sa sabi ni Saint Louis de Montfort, isang uh, sai di ko alam siya sa uh, Tagalog yung sai, pero parang ganito yung hi, yun ano, yun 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 ang sai, yung parang pag uh, pakikiusap, no? Ang request parang ganoon, yung sai. A single sigh from Our Lady from Mama Mary, no? Ay napaka-effective, no? Mas maraming points kumpara sa lahat ng good works, lahat ng martyrdom, pag samahin mo na lahat ng mga good works, martyrdom ng lahat ng mga santos. No? Combine. Bakit? Bakit napaka-effective ng kwan ng Mama Mary? Because ang sanctifying grace ni Mama Mary ay mas labis-labis in totality of all the creatures of the world no see because she is full of grace full of grace karita karita carrete mene i don't know if it's tamang pronunciation carrete mene full of grace yun ang tawag ni lord ang tumawag sa kanya niyan ang the holy trinity tinawag siyang full of grace no So, kaya nga, pag si Mama Mary ng kahit ano, walang question, binibigay ni Lord. Bakit? Sabihin mo, oh, grabe naman, para rin siyang Diyos. Hindi. Kasi, bakit binibigay ni Lord kung anong hinihiling ni Mama Mary? Kasi, wala namang hinihiling si Mama Mary na labag sa kalooban ng Diyos. Kasi ang kalooban ni Mama Mary at kalooban ni Jesus ay Imperfect congruity. No? Hindi nagsasalungat. They are so united. No? They are so united the the twin hearts of Mary and Jesus. Kaya wala namang kaya hindi tinatanggihan ni Jesus kasi wala naman siyang hinihiling na labag sa kalooban ni Jesus. No? So, That is why every time we commit sin, even venial sin, no? Nakaka-block 'yan ng uh, pag-advance ng ating spiritual life. And then humihina din ang ating uh, growth sa spiritual life, no? Hindi hindi tayo nag-a-advance. Nagiging stagnant. Kaya kahit um, venial sin, hindi natin iismulin. No? Pilit nating tanggalin ang yung venial sin sa ating buhay. Sandali lang. May kunin lang ako. <laughs> Pwede pa rin na ang gabay mag video. Maduhog direct. Sorry. Kedit <clears throat> lang. Sandali ha. Okay. Okay. So, ang tanong, paano tayo, paano natin ma increase ang ating sanctifying grace sa ating kaluluwa? Of course, prayer and the sacraments. The highest sacrament is the Holy Eucharist. Yun ang pinakagrabe magpa-increase ng sanctifying grace. Ginawa ang itinatag ang Holy Eucharist for the purpose para palagawin ang ating sanctifying grace. The more you receive Holy Communion, the more you attend Mass, the more sanctifying grace. Kaya nga, um, I really decided no, na uh, I have to prioritize. Hindi, no time wasted yung hindi ko na dati inisip ko ah marami pang time pero so, ngayon I will take advantage of this every day na palaguin ang sanctifying grace through to elaborate uh, um eradicate sin no kaya we try our best to go to mass every day so kami ngayon ni misis, I have to decide dati every morning I have to train for triathlon jogging, ah, running, biking. Ngayon, I have to stop that. I have to prioritize. Wake up in the morning, go to Mass, and receive Holy Communion. And then, spend at least 30 minutes in the Blessed Sacrament. Kaya, I have to make that sacrifice. I have to choose, no? Anong yung importante? Yung panandali glory, nagsali ka ng mga ganon, sports, or yung kaluluwa mo. So you have to make, you have to reorient your life. So I have to make that para sa akin, sa iba siguro hindi, pero sa akin, difficult, diff, difficult decision. So I have to take advantage because you don't have to waste time. Time is running out. Di mo alam kung hanggang kailan ka, no? So prayer, sacraments, and also you have to perform Morally good actions. That means you have to perform acts of virtue. So, ano itong mga virtue? So, kailangan mo intention. Intention. Sasadyain mo talaga to build a life of virtue. You're not going to grow in holiness. Hanggang dyan ka lang. Stagnant ka. Hindi ka nag-grow kagaya ng mga saints na na-reach nila yung pinakol um, kung hindi mo sasadyain na mag-build ng life of virtue, yung mga mabubuting ugali. <clears throat> Dalawa yung virtue, infused at acquired. Ang other term, ang term ng acquired is natural virtue. Yung infused virtue, nakuha natin yan sa binyag. The moment we are baptized, may package deal na binigay sa atin yung mga theological virtue no um, moral virtues gifts of the holy spirit fruits of the holy spirit nakapackage yan no yung acquired or natural virtue yun ang tinatawag na sariling sikap natin yun yung mga ugali na nabibuild up by repetition kung nasanay kang ginagawa mo yon yan, natural virtue. Explain natin yan. So, nung binigyan, binigyan tayo, ang pinaka, the best na natanggap natin is sanctifying grace. Oh, symbolized by the white cloth. So, may bago tayo. So, tayo binihisan ni Lord ng puting damit. Yan, di ba? May puting damit. At saka yung candle, umiilaw, the light of grace. Symbolize yan. Pag tayo gumawa ng mortal sin, matatanggal yung damit. Mamamatay yung ilaw. So hindi dapat pinapatayan. Hindi tinatanggal ang damit. Permanent dapat ng sanctifying grace. Yeah. So yan ang sanctifying sabi niya. Plus, meron pang freebies. Ito yung three theological virtues. Faith, hope, and love. Hindi ko i-explain isa-isa yan dahil sa ibang topic kasi maubos yung oras natin pag in-explain ko isa-isa. Ang, the ang theological virtue, ang object, si God. In God that we have faith, in God we hope, in God we love. So, meron tayong moral virtues. Ugali, with the, with the aspect sa ating kapwa-tao. So, meron tayong 54 moral virtues. It is divided into four. So under the prudence merong 18 otso um under the justice merong anim temperance merong basta 54 lahat 'yan. Ibang topic na naman 'yan, no? Prudence, justice, temperance, fortitude. And we have seven gifts of the Holy Spirit. Wisdom, understanding, knowledge, counsel, fortitude, piety, fear the Lord. And we have the twelve fruits of the Holy Spirit love joy peace patience kindness gentleness generosity goodness faithfulness modesty chastity self-control so lahat yan every day when it comes to mag, when I face the Blessed Sacrament ang ginagamit kong meditation is the Our Father pagpunta don sa part na give us this day our daily bread I ask, Lord, give me the grace, the virtues, and the fruits of the Holy Spirit At isa-isa kung ina-enumerate yan Kasi araw-araw mong hingin yan, no? Now, <clears throat> ang tanong, ano pang klaseng virtue ang tatrabahuin natin? Una Ang una mong tatrabahuin yung kulang ka Kung ano yung wala ka For example, tuwing magsasalita yung asawa mo, naiirita ka Wala kang pasyensya So, diyan mo makikita na kahit yung elementary basic level ng meekness, wala ka. So, yun ang unahin mo. Kung sa tingin mo ano yung kulang mo na virtue, yun ang unahin mo. No? So, di ba sinabi natin sa binyag, binigay sa atin yung infused virtue? Eh, bakit wala tayong parang ang pangat pa rin ng ugali natin. Bakit hindi natin napapractice yung mga virtues na yun? Yung mga pinagsasabi, faith, hope, and love, wisdom, understanding, knowledge, counsel, fortitude, piety of the Lord, no? prudence, justice, fortitude, temperance, yung mga ganon. Bakit wala? Ang sagot, sabi ni St. Thomas of Aquinas, hindi maka-fully active yung mga virtues na yon na binigay sa atin sa binyag kung hindi natin ma-develop yung natural virtue. So, dapat unahin muna natin i-develop yung natural virtue. So, again, for example, kung wala kang, pagpapasen wala kang natural virtue sa pagpapasensya, hindi ma-activate yung supernatural virtue. Anong ibig sabihin yan? No? Example, no? So, meron tayong two sets of virtues. Merong natural and acquired. Ito. Ang acquired, yung natural virtue, madedevelop mo sa paulit-ulit. Like for example, mag-exercise. Di ba? Sa pag-exercise, sa una, mahirap. Pero pag inulit-ulit mo mag-exercise, mag-jogging, mag-boxing, hindi na mahirap. So, nade-develop mo yung habit. For example, nade-develop mo yung habit sa pagsasalita ng katotohanan. Hindi ka nasanay sa pagsalita ng mga kasinungalingan that is you develop the the virtue natural virtue of veracity virtue of veracity for example uh, tinrain mo no sinikap mo maging pasensyoso kahit uh, nakakainis, nakakainis pero kailangan mo maging pasensyoso dahil kailangan mo sa trabaho mo mapapahiya ka sa trabaho mo pagiging manager pag hindi ka pasensyoso. So, na-develop mo yung acquired virtue of patience. For example, ayaw mong kumain ng marami, dinisiplina mo sarili mo kasi gusto mo uh, medyo makisig ang katawan mo, ayaw mo na maging high blood, ayaw mo na diabetes. So, nagkaroon ka ng disiplina. Hindi ka gaya yun sa kakilala mo na taba-taba pa rin, walang disiplina. No? So, yan ang natural virtue. Pag na-develop mo yung natural virtue, doon magsisimula magiging active ang supernatural virtue na infused. So, for example, <clears throat> um, disiplina ka sa pagkain. Di yeah? Dahil ayaw mo nang pangit yung health mo. Once na-develop mo yon ma 'yung supernatural virtue of temperance. sa disiplina na magfa-fasting ka, mag-abstinence ka for the closer union with Jesus. 'Yung rason mo hindi na siya pang uh, pang ano lang, pang mundo, kundi spiritual na ang rason mo. For example, uh, magpapasensyoso ka dahil sa trabaho mo dahil mapapahiya ka sa mga kliyente mo pag hindi ka pag mainitin ng ulo mo. Pero pag nasanay ka na doon, mag-elevate yan na magiging pasensyoso ka for the Lord. Dahil si, ang kapwa mo ay ginawa ni Lord with equal dignity. It is Jesus Christ in the person of your neighbor. Mga ganon, di ba? So, i-mamaster muna natin ang lower virtues and then doon mag-activate ang supernatural virtue na binigay sa atin sa binyan. Okay? So, kung wala kang acquired virtue, natural virtue, hindi siya malidevelop. Kaya, maraming tao, ang kanilang mga supernatural virtues ay black pa rin hanggang ngayon. Ano yung op opposite ng virtue? Vice. Kung sa Bisaya, pabisyo. <laughs> vice. Ano yung vice? Yun ang... Mas interesado ka sa paggawa ng mga mali. The inclination to to do the wrong things. No? 'Yun ang vice. 'Yun ang pakaiwas-iwasan iwas natin. Ito yung the seven vices. Ano, alam niyo anong other term ng seven vices? The seven deadly sins. No? Ito yung pride, envy, greed, anger, lust, gluttony, sloth. So, ang mga kasalanan, hindi lang pito. Marami. Pero, ito yung mga uh, major ng chapter. Ang pinaka-deadly sa lahat dyan, ang pinaka-grabe sa lahat, ang pride. No? Kasi yung pride directly come from hell. No? May ibang topic dyan. Hindi natin isa-isahin yan. So, in order to start our spiritual life, para tayo makapagsimula at lalago ito. No? Ang pinakauna natin gawin, tanggalin yung vice sa ating buhay. Kaya nga sa, sa, Catholic Faith Defender, sa CFD, yung aming uh, rule of life is no life of mortal sin. Wala, no uh, sinful life. Hindi ka lasenggo, hindi ka hindi ka nagli in, hindi ka divorce o walang mga life of mortal sin. Walang addiction. Ganun. Rule of life. No? karamihan sa atin, no? Marami sa atin, lala kahit na sa mga Katolikong walang katikisim, ang akala nila ang pinaka-highest goal natin na hindi na tayo gumagawa ng kasalanan. Hindi tayo gumagawa ng mortal sin. Okay na. Akala natin, yun lang. Mali. Bakit mali? Actually, ang pagtatanggal ng mga vices, addictions, mortal sins sa ating buhay is only the beginning of spiritual life. Simula pa lang yan. Hindi yan yung end. Hindi yan yung goal. No? Kaya nga, maraming tao hindi lumagalago sa spiritual life kasi akala nila hanggang doon lang, no, that is just the beginning. Kung sa ano pa lang nakapasok ka pa lang sa gate, doon pa lang magsisimula ang spiritual life mo. Kasi maraming tao gumagawa ng mga uh, ng mga apostolate, very in interested sila to save souls, pero mismo sila nakabilanggo ang soul nila because they have mortal sin. Para ka rin tao na imagine mo yung mga Navy SEALs, mga komando, mag search and rescue, i-rescue Ire nila yung na hostage. Paano ka makaka-rescue kung ikaw ay nasa kulungan? Nakapiit ka pa doon sa enemy territory. Di ba? Yeah? Makaka-join ka lang sa spiritual warfare kung ikaw ay liberated. No? So kung addicted ka pa sa mga ano ka pa, you are still in the mortal sin, hindi ka makaka-join sa uh, spiritual warfare. At hindi pa nagsisimula ang spiritual life mo. Huh? So, the first thing we have to do is to eradicate, strive to eradicate even venial sin sa ating life. So, dapat hindi tayo makontento na, ah, okay, ah, nakakonfess na ako, wala na akong mortal sin. Okay lang itong mga vinyal sin, no? We yan ang pagsisikapan natin na mawawala sa ating buhay, yung mga vinyal sin. There are three stages of interior life, according to Saint John of the Cross. Number one, the purgative way. Number two, the illuminative way. Number three, the unitive way. Yan, pinaka-highest. So, we will run through this. And tingnan nyo kung saan stage kayo, baka makarelate kayo. No? Naranas, naranasan nyo na to. So, yung purgative way, may dalawang phases. Active at saka passive. Yung purgative. Di ba yung purga? Pinapurga ka, parang masakit, di ba? So, ang active, ikaw yung gumagawa. You are trying to get rid of sin in your life. Yan ang purgative. Yung passive, Uh, si Lord Ang Gumagawa si Lord ng paraan para Ikaw ay Lalayo sa Kasalanan ang Ibig sabihin, example uh, Dapat tayo ay parang clay Na pwede tang iyong imold ni Lord ko anong gustong hugis niya Kung anong plano niya sa buhay natin Pero matigas tayo No? Anong gagamitin niya? Para na tayong clay na matigas or bato kasi ang tigas-tigas ng ulo natin. Anong gagamitin niya? Gagamitin niya ng hammer at saka chisel. Parang titigib sa Bisaya pa tigib. Di diba? pag-chisel ka ng chisel. Sakit noon. Matichip away yung mga di ka nais nais sa hugis mo. Masakit. So, pili ka. You you have to be soft. And compliant to the will of the Lord or patigas-tigas ka. Uh, whether you like it or not, didisiplinahin ka na, Lord. Ito yung passive purgative. Mag-undergo ka ng suffering, magkakaroon ka ng sakit, o disgrasya, o ano man dyan para maakay ka ni Lord na mababalik ka sa landas. Yan ang passive purgative. Okay? Huh? para matatanggal yung defects. Kasi minsan, ginagamit ni Lord yung mga trahedyo sa buhay natin para tayo ay matauhan. No? Para, para yung batok ni Lord, huy, balik ka. No? <coughs> so, karamihan sa atin, nakala natin, pag tapos na tayo mag-confess, oh, nabalik na yung sanctifying grace. Okay na, tapos na ako. Wala, wala na gagawin. No, mali. Even venial sin cause a lot of damage. No? Ano nangyari every time we sin? Mga, mga white lies, mga mga dishonesty, no? Mga irreverence it darkens our intellect. Nagiging blurred ang ating uh, katalinuhan, no? It yung faculties natin, yung emotions natin nasisira, no? That is why kaya tayo dadaan ng purgatory. Bakit? Even if we die in the state of sanctifying grace, yun ang ticket natin para sa langit. Pag namatay tayo na may sanctifying grace, langit. Pero, kahit meron tayong sanctifying grace, yung heart natin hindi pa nawasto. Marami pang attachment sa worldly things. Marami pang hindi pa siya nagmamahal masyado sa Diyos. Anong ginagawa sa loob ng purgatorio? Yung ating affection, yung ating pagmamahal sa Diyos, hinahasa at nagiging wasto. Winawasto ang puso natin na ito ay we will it will love God with all our heart, mind and strength. Kaya iniisip natin, kala natin yung purgatory, torture lang tayo. Ininit no. Yung init at torture diyan, is a reformative kasi naka-attach pa yung ating mga puso't damdamin sa mga created things sa mga pagkain sa mga beautiful places sa mga pleasures hindi nakatuon kay God no so that is why we spend purgatory so that we will our affection will wholeheartedly love God with all our heart all our mind all our strength kaya mga saints diretso na sila sa langit dahil dito pa lang sa lupa, tinrain na nila ang kanilang mind, heart, and soul to love God with all. No? So, ang second stage is the illuminative stage. Ang illuminative stage, it is already, ah, uh, ito yung stage na may continual growth, deeper prayer, growth in the virtues, deepening love of neighbor, no? greater moral stability, greater detachment From all that is not of God. No? Increasing desire for full union. Yan ang element of stage. Parang ang ganda, no? Pero masakit din ang stage na to. Kasi it is also the stage na dadaan tayo sa the dark night of the soul. Itong sinabi ni St. John of the Cross, the dark night of the soul. Ano itong dark night of the soul? Yung parang close ka na kay God, napipray ka na, pero feeling mo, ang layo-layo ni God. Feeling mo, parang hindi mo siya kilala. Parang, ang dami mo nang alam sa Kanya, pero, parang, natutuliro, parang, inisip mo, kala ko kilala na kita ka, Lord, pero parang, hindi pa pala, parang, ang layo-layo niya. No? Um, gaya yung kanta ni Don Moen, ah, uh, Lord, it seems you're far away. A million miles or more, it feels today. Parang ganun ba? Um, ito yung tinatawag na crisis of faith. I don't know kung nakadanas na kayo niyan. Na crisis of faith or difficult, painful period of your spiritual life. Ikaw ay gumag ginagawa mo na yung will ni Lord. You're close to Him. Pero may stage sa life na parang Uh, ang layo-layo niya na hindi mo may, maintindihan. Parang yung mga knowledge mo kay God, parang nawawala. No? Pinapadaan ka sa stage na yan kasi before tayo napupunta sa final victory, you have to undergo this test. This is a test. No? You pass through the dark night. No? Which is the deeper experience of annihilation. Sini tinatanggal ni Lord kung ano yung mga nalalaman natin sa kanya no the ability to remember God our kung ano yung concept natin kay God hindi ibig sabihin dahil mali yung pagintindi at pagunawa natin sa kanya hindi ibig sabihin pero tinatanggal niya dahil hindi pa lubos karapat dapat o bagay na nababagay hindi pa sapat kung ano yung pagkakilala mo sa kanya. Okay? So, because it disproportionate pa ang ating pagkakilala sa kanya kung sino talaga siya. Kaya, tinuturuan, yung mga nalalaman mo sa kanya, theory pa lang, meron kang mga preconceived ideas kung sino siya. Ngayon, tinatanggal na yan sa'yo kasi tinuturuan kanya ini-infuse niya na sa iyo kung sino talaga siya. Yun ang mga knowledge ng saints. Na kaya, kung bakit masyado nilang mahal si Lord ka, kasi nakikilala na talaga nila si Lord. Dumaan sila sa dark night of the soul. At during this time, it causes grabe na pain and suffering. Kasi, during this time, mas grabe na yung desire ng soul to for God. Tapos, Grabe na 'yung desire niya. Tapos, pinapadaan pa siya na para ang layo ni God. Parang dumi si God. Para 'yung siguro 'yung nafeel ni God na Lord, why have you forsaken me? Parang ganun. 'no? Now, ginagawin ng Lord so he can infuse a true understanding of him. 'No? So, yun. this time, ang prayer life ng tao From a normal life of prayer, it becomes a mystical life of prayer. Nag-i-increase. Because God has to show us who He really is. Kung sino tayo. Kasi, uh, we think we understand God. We think, may iba sabihin niya, ah, for me, God is this. For me, God is that. My God is like this. No, we just think, we just presume. But God, can only show us who He really is. Ang tawag dyan, divine revelation. God reveals us, God reveals to us, who He is. Kaya mali ang sinasabi natin, ganito si God, no? Huwag natin pangunahan si God. Kaya importante ang divine revelation. So we base God on His teaching, hindi yung mga ibang mga modernist liberal theologians inunuhan si God. No? And the third stage is the unitive way. Ito yung ano rin, masakit din ito. Kasi yung isa, parang intellect ang tinitira ni God Yung, yung understanding about Him. Dito, yung will. Yung will mo na talaga. Yung kalooban mo. Yung, yung free will mo. No? And this stage, yung unitive way is the It really takes time. It's long. Inaalay ni God yung will mo sa kalooban niya. Yung kalooban niya at kalooban mo nagiging magkaisa. No? Ito yung unity way. So, grabe rin na mga pagsubok o madadaanan mo dito. He will break you. So, that's why you will say, Lord, break me into many pieces. Break my will into many pieces. Uh, Kaya sa after the prayer may may kanta na, di ba? Kana na, take all receive my heart, my will, my memory, di ba? May kanta na doon. So yun ang pinaka last. He will break your will so that it will become like his. That is the unity way. So in this stage, a person experiences union with God by love. Ang prayer niya nagiging more contemplative and virtue becomes more mature and almost heroic. So, itong three stages of interior life, in direct proportion ito sa nine levels of prayer na sinasabi ni St. Teresa of Avila. Parallel ito. No? If you're, if you're um, curious, ito yung nine levels of prayer. Hindi natin to i-discuss isa-isa. Ibang topic na naman to Vocal prayer, Number two, meditation, affective no. prayer with simplicity. Number five pa yung contemplation. Pero yung contemplation niya, may ibang level yan. Hanggang pinaka-highest, prayer of transforming union. Prayer of transforming union. pinaka-highest. Now, sabi ni Saint Teresa of Avila, ang entry level para ma sa after the other nine levels of prayer is meditation. Number two, meditation. Yan ang entry level para umangat ka. So, ibig sabihin, no? Uh, dito, hindi mo maabot ang pinaka-highest level, no? the highest level of prayers, if wala kang uh, meditation. So, balik muna tayo. Si Mama Mary, natanggap niya kaagad ang highest level of prayer the moment she accepted the incarnation according to theologians ah according to theologians si St. Joseph din natanggap niya rin ang highest level of prayer as soon as he accepted Mary as his bride yan si St. Mar Margaret Mary Alacoque siya yung St. Which is involved in the second heart of Jesus. Here she received the transforming union level of prayer at the age of twenty-four, so according to the uh, biographer. Now, for example, when we pray, we meditate. By the way, when we meditate, we don't use our mouth. Uh, we think about mystery of God, like. kung paano si Jesus na tumba sa kanyang pagbuhat ng cross that is already meditation and how he loves us that is already meditation now when we meditate all of a sudden papasok sa mind natin guys akin I'm so distracted with the mga example construction you know, or pagkain ganun so meaning, ang ating object ng ating emotion ay hindi si God. That is why we are so distracted. Kaya, slowly but surely, dapat nating itrain ang ating mind. I-detach ang ating self. No? So, it's not a shame pag nakaranas tayo niyan. We all start from scratch. No? Wala namang tao ng perfecto. Dahan-dahan na develop no? we strive. So, as we advance in the levels of prayer, nag advance din ang ating virtue. Mag nag-advance ang ating virtue, nag increase din ang ating sanctifying grace. In proportion yan. No? So, yung prayer natin, pag nag-advance, nag, -advance, nag advance din ang virtue. So, hindi natin ma -re reach ang highest level of prayer pag hindi natin na-master ang ating lower faculties, yung ating emotions. Yan ang ating lower faculties, ang ating object ng ating affection. Kung ano yung iniisip natin parati. Also, para ma-increase ang ating spiritual life, tanungin natin, ano bang mga vices ko? Kasi marami tayong vices na hindi natin alam. Mga weakness, mga katangian, mga hindi magandang ugali na tayo ay bulag. No? Akala natin, kilala na natin ang ating sarili. Pero meron para tayong mga pangit na ugali na lumalabas na lang pag ando na tayo sa sitwasyon. Naranasan nyo ba yan? Ako, for example, bigla na lang, oops, ganito pala ako. Pangit pala na ugali ko. Mapride -ma pala ako. No? Mapride pala ako. Kala ko, lapit ko na kay Lord. Tapos ganito, ay, damot-damot ko pala nare-reveal, di ba? Huwag mong hintayin na sa mga situation na yun mare-reveal. You can ask in advance. Pwede mong magpatulong ka. If you have devotion to the Our Lady of Sorrows, mare-reveal yung mga hidden faults mo. Bakit? Nung sabi ni Saint Simeon sa Luke chapter 2 verse 35. A sword will pierce your own heart so that the thoughts of many hearts will be revealed. Kaya, importante yung devotion natin sa Our Lady of Sorrows, uh, sa spiritual warfare din. Sabi ni, si, ni Father Ripperger, yung mga hidden attacks ng mga demonyo, malalaman mo, if you have devotion to the Our Lady of Sorrows. Kasi because, the thoughts of many hearts will be revealed. Pwede ka rin magpatulong sa guardian angel mo, tanungin mo, guardian angel, i-reveal mo naman yung mga secret defects ko. At excited na excited ang ating anghel na ibubuking sa iyo yung mga ano mo, kapalpakan mo. Da, bakit? Kasi araw-araw kang -araw kasama ng guardian angel mo, nagpapasensya lang yan sa mga kapalpakan mo, no? Pinapapasensya, kilalang kilala ka niya. So he is very excited na ipamukha sa iyo yung mga mali, mga pangit mo ugali. And then after you do that, maraming ang sabi, Now, kadami ko palang mga depekto. No? So, it shows na how blind we are to ourselves. Concrete example. No? Pag meron kang body odor, usually ikaw ang pinakahuli na nakakaalam na may body odor ka. Pag ikaw may bad breath, ikaw yung pinakakahuli na may bad breath ka. Yung, yung mga tao na hindi, Usually, bulag tayo sa ating sarili. Kaya, kailangan natin ng tulong. <coughs> At, hindi mo, sabi ni St. Thomas Aquinas, merong mga defects natin na hindi natin ma-master. Hindi natin matanggal-tanggal mga venial sin. Na, for example, problem with patience, problem with generosity, problem with temperance. May mga virtue na hindi natin madedevelop or mga vision na hindi natin matatagal kung wala tayong constant life of meditation. So, isa yan. Sa pinakarason. Wala tayong meditation. No? Wala tayong time to meditate. Hindi talaga ma-eradicate yung mga vices natin. Okay. So, the interior life is twofold the sanctifying grace and the actual grace. So, ang actual grace, yun yung grasya araw-araw na binibigay ni Lord. Yung sanctifying grace, hindi mo yan hindi mo yan hinihingi na ibigay sa iyo kasi andiyan yan sa iyo, permanente yan. Matatanggal lang yan pag gumawa ka ng mortal sin. Pero yung actual grace, hingin mo yan every day. pasasalamatan mo rin yan every day. No? At saka virtues, yun ang interior life. So, interior life, sanctifying grace, actual grace, and virtues. So, ano yung ibig sabihin ng actual grace? Actual grace, tulong galing sa langit. At tinutulungan niya ang ating talino at kalooban. Intellect and will. So, ini-enlighten, ini-enlighten, pinapaliwanag niya ang ating talino at pinapalakas niya ang ating kalooban na gumawa ng mabuti. Strengthen our will, enlighten our mind. Yan ang ginagawa ng actual grace. So, pag binigyan ka ng actual grace at tinatanggihan mo ng mangyayari, pag parati mo tinatanggihan ang actual grace ni Lord, like for example, uh, Uy, may ginawa kang kasalanan magkumpisal ka na. That is actual grace. Or may nakarinig ka ng inspiration sa radio sa YouTube, o kagaya nito, mga sermon. Actual grace yan. Minumong kahit kang gumawa ng mabuti o magrepent, tinatanggihan mo. Mangyayari niyan, Matthew chapter 13 verse 12. To more, to those who have more, more will be given. To so those who does not have, it will be taken away from them. Darating ang araw, pag mo tinatanggihan, walang darating sa iyo na actual grace. For example, nakaupo ka, nanonood ka ng TV, tapos dumating actual grace sa iyo, kailangan ko maging seryoso sa aking prayer life. Pasagot mo, no, ano na ako ng Netflix? Tinatanggihan mo, There will come a time that you will ad advance in your spiritual life. Saint Thomas said, no? "Kung gusto mong mag-activate mag yung mga infused graces mo na binigay sa atin sa, bunyag, sa binyag, we have to be faithful to the actual graces. We have to be faithful." No? karamihan sa atin, nakala natin na ang spiritual life to become a saint is out of reach, mystical, hindi natin maintindihan para lang sa mga grabe kahuli Mali. Kasi ang mechanics on how to become saint nilatag na ng mga saints para sa atin. Gaya na sinabi ng jen sa katikisim 'yan, no? Nilatag na ang para to grow in spiritual life. Pero bakit napaka-konti pa rin ng mga saints. Because, sabi ni Jesus, nung tinanong siya ng mga, ng mga apostoles kung marami bang maliligtas, ang sagot ni Jesus, no? stand firm till the end. Because in the end times, we are living now in the end times, no? the charity, anong ibig sabihin ng charity? Love for God and love for fellow man Yan ang ibig sabihin ng charity. Charity will go cold and men will become lovers of pleasure. Nangyayari ngayon, lovers of pleasure tayo. Huh? Puro TikTok, puro Reels, puro laquatcha, puro ano, no? In the end times, charity will go cold and men will become lovers of pleasure. So, sabi ni St. Thomas ang ating appetite is moved kung ano yung iniisip natin parate. No? Our emotions, meaning our emotions are moved to the object kung ano yung iniimagine natin. That is why we have to train our mind. Hindi natin ito hayaan na magtakbo kahit ano. Perception is very important. So in our meditation, That is why, in our meditation, dapat we have to train our mind. We have to uh, remind it that we are in the presence of God. Like, for example, pagdating ko sa Blessed Sacrament, I think, Good morning, Jesus. Good morning, Lord Jesus. Hi, how are you? Dito naman ako. And then, I look at the cross. And I look at the picture of the Sacred Heart. Nisip ko, yung second heart na yan, lab ng pagmamahal niya sa akin. So, the first few minutes, I think of paano siya nagdusa sa pagmamahal niya sa akin. He loves me. He loves me so much. He's my father. So, importante talaga ang perception natin. Kasi pag hindi mo yan inakay sa proper, hindi mo madedevelop yung love. Pagkaya ng mag-asawa, hindi nagbago yung asawa pero ang nagbago yung perception. No? Huh? Bago pang kasal, love na love ko yung asawa ko. Swerte ako sa asawa ko, napakaganda, the best. After 10 years, marami ng mga alitan, away, memories, nag-iipon na sa deposit sa memory. Pag nung bago pa silang asawa, pag dumaan ang asawa niya, hi, hey, so sweet, my love. After 10 years, lumipas, pag dumaan ang asawa niya, dito to na naman yung buisit. Kasi, nag-ipo na yung mga memories, mga heartaches. Nagbago ba ang asawa? Ganun pa rin. Pero yung perception. For example, yung isang tao na ang sanay sa marami ang tubig, tapos isang araw pagbukas din ng gripo, konting-konti lang tulo ng tubig. Ano na siya, no? Tungkot -tungkot na siya. Inis na inis na, galit na galit na. Pero yung taong sanay na tumitira sa disyerto na nag-iigib ng ilang kilometro para na magkaroon ng tubig, pagbukas siya ng tubig at tumutulo lang na makonti, tuwang-tuwa na siya na may tubig sa harapan niya, ready, ready. So parehas lang na tumutulo ang tubig na maliit, pero magkaibang tao, magkaibang perception. Kaya very important yung perception natin kailangan natin i-meditate on how to love God. No? So, ang ating sanctifying grace magdedepende sa ating pagmamahal sa Diyos. Charity. At sinasabi natin, bakit hindi natin mahal si God? Hindi natin mahal si God dahil hindi natin siya kilala. Hindi natin, we do not spend time on meditating kung anong ginawa niya sa atin kung gaano niya tayo kamahal kung gaano ang mga blessings na binibigay niya sa atin araw-araw mali yung ating idea sa kanya so that is why we are not growing actually may dugtong pa itong lecture ni Father Reperger pero pinutol natin dahil masyado na mataas at Uh, information overload tayo at wala na tayong oras, no? So, hanggang lang hanggang lang muna tayo. Uh, we will have separate lectures on those levels of prayers, virtues, and the like. Okay. Now, let us have our closing prayer. Sino yung mag-volunteer? Si Sis Cheryl. Parang hindi ko pa yata natawag si Sis Cheryl. Si Cheryl, gusto mo mag-closing prayer? Wala. Um, si Sis France. Sis France, gusto mo? Kita kita. Pa, yoko-yoko ka pa dyan eh. <laughs> Kala mo hindi kita mapansin. Sige sis, open your microphone sis. Closing prayer short Okay. Thank you. Sir. Uh, thank you um, so Lord Fa Father. Uh, thank you for this uh, wonderful content prepared by your servant, uh, for us to know the work of sanctifying grace and help our life. Uh, uh, through to your side, now, uh, thank you so much for this day, and made, uh, sort of the Spirit growth in so us. This is my prayer. Amen. Hail yeah. Mary, full of grace, you know, the hour, God, and the Father, the Son, Son the Holy Spirit. Thank you, Sis Cheryl, for closing prayer. So, hindi ko pa nag greet si Brother si uh, Sister Dwezel, Sis Rhea, and Brother Roland, Brother Cristito. Hello. Si Sis Daisy. Hello. Ang hindi ko pa nag greet kanina. Brother Naven, Sis Franz, uh, Brother Roland. Yun. Bye bye. God bless. Extra points sa mga nangtsela dito sa Zoom. Thank you, doc. <laughs> bye bye. God bless. Thank you so much, doc.